kalimitan po tayo po mga Kristiyano kapag ka may pinagdaraanan po tayo ano po sometimes minsan napapatanong pa rin po tayo di po ba meron pa rin po tayong mga instincts or human instincts na talagang lumalabas pa rin po sa atin don't worry that's normal normal po yan sa lahat ng tao mapakristiyano kay hindi kristiyano ang difference lang po talaga. Sa ating mga Kristiyano, nandoon ang Panginoong Hesus Kristo para alalayan tayo sa lakad natin. Kumbaga, yung mga hindi Kristiyano, yung mga un-Christian, yung mga hindi pa nakakakilala sa Lord, sila po ay mga taong masasabi po nating sa sarili nilang pamamaraan doon nila sinosolve mga problema po nila. Which is uh, uh, may malaki po talagang taglay na kaibahan kumpara po sa ating mga mananampalataya na ng Panginoong Yeso Kristo. Okay. Kabigatan, yan ang salitang pag-uusapan natin ngayon. Mabigat ang pinagdaraanan. Iba't ibang ano po yan, aspeto ng buhay ng tao. Mapakristyano nga po ko hindi. Pero pag ka, dumaraan ka pa rin po sa mga kabigatan, yan po ang pag-uusapan natin. Sa part lang po ng mga kristyano. Okay. As a believer, alam po natin ang Panginoong Heso Kristo ay dumaan din po sa napakahirap na kalagayan simula nung siya po ay hulihin doon po sa hardin ng Getsemani hanggang sa kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo noong uh, ibinigay niya ang kanyang buhay at sumigaw siya ng tetelestay. Hindi po ba? Uh, uh, ang Panginoong Heso Kristo po ay uh, isa pong huwaran o modelo na matatawag sa ating mga Kristiyano. Pero hindi po siya yung tipong uh, gagayahin mo lahat yung ginawa niya. Kasi yung ginawa po ni Jesus, para po sa atin yon Perfect yon Ibig ko pong sabihin dito ay, lahat ng kabigatan na supposed to be papasanin natin, pinasan na nga po niya lahat. Nung kanya po ang buhati ng krus na napakabigat. Ganyan po mag ang mga Romano during that time kasi talagang gusto po ng mga Romano to the point or to the extent na talagang maranasan mo yung bigat ng kanilang parusa akalain mo papatayin ka na nga doon sa lugar na pagpapatayan sayo papako ka na nga doon sa krus na ang kalbaryo doon sa lugar na yon ang gusto nila yung pagpapakoan sa iyo buhatin mo pa well ang ganyan pong pamamaraan ng kamatayan ay nahulaan na po bago pa po maimbento mismo ang crucifixion hindi po alam ni King David kung ano ang crucifixion pero ang tungkol po sa crucifixion ay naisulat din po ni Isaiah at ni David. Ibig sabihin po ito po ay uh, mga prophecy tungkol sa Panginoong Heso Kristo na kanyang pagdaraanan para sa lahat ng tao sa buong mundo. Pero yung mga tatanggap sa kanya as Lord and Savior, yun ang mga makakakuha ng benepisyo o benefit doon sa kaniyang ginawa sa krus ng Kalbaryo. Nat everyone in this world will avail that. Depende, pag sasabihin nila, Yes, Jesus, I invite you into my life. I want you to be my Lord and Savior. Be my Lord and my Savior from now on. Pag ginawa po nila yan at taos sa puso nila yon, sila po ay mabobon again. Don't get me wrong. Kasi po ang dami pong umiiwas sa salitang born again. Pag nalaman nilang born again, iniiwasan na po kami. Samantalang kung uupo lang sila sandali, then I will explain to them kung ano ba talaga ang born again Mababaw, matatanggal yung kanilang mga maling kaisipan tungkol po rito. Napakaganda po. Nagkaroon tayo ng muling kapanganakan. Sapagkat tayo po ay pinanganak bilang mga makasalanan. Tanda po ninyo si Nicodemus, sabi niya kay Jesus, Papano, ika, ang isang matanda na ay papasok pa muli sa sinapupunan ng kanyang nanay upang ipanganak na muli. Ang sabi ng Panginoong Sikulito sa kanya, Guru ka pa naman, hindi mo naiintindihan ang ibig ko sabihin. Ang ibig lang po sabihin doon ni Jesus ay magkakaroon ka ng kapanganakang muli the moment na tatanggapin mo siya as Lord and Savior. Hindi po yun literal. Ito po ay spiritual. Okay. At na-encounter po natin si Jesus since we accepted Him and invited Him into our lives to be our own very personal Lord and Savior. At ngayon, lahat ng kabigatan na pinagdaraanan natin, anuman espeto yan, kung anuman po yan, asahan po ninyo, may lunas po yang katapat. Sa pagkatang Panginoong Yeso Kristo, lahat ng kabigatan natin, kinuha na po niya ng kanya pong pasanin ng napakabigat na krus. Siya na po ang nagpasan niyan at hindi po tayo. All we can do kapag kami pinagdaraanan tayong mabigat, sabihin natin, Yes, Jesus, I believe lahat po ng kabigatan ko, kinuha mo na po sa iyong cross at doon sa iyong katawan kung saan nabubo ang iyong dugo sa krus ng kalbaryo para bayaran lahat ng aking kasalanan. Kaibigan, pag ginawa mo yan, pag nagdesisyon ka na kay Jesus ngayon, I believe, maliligtas ka, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan na kailanman hindi na mawawala sa iyo. You have that power. Ang power na binabanggit yan, ang salin po niyan sa Grego ay dunamis. Ibig sabihin, kapangyarihan sa lahat ng kapangyarihan. Wherein you will have the kind of life, eternal life. Yung life po dyan, ang salin po niyan sa Grego ay zoe. Ibig sabihin, zoe life. You have that Uh, quality life na tanging ang Panginoong Hesus lang ang makapagbibigay sa iyo. Gusto mo ba tanggapin si Jesus ngayon? Kung nais mo siyang tanggapin, hayaan mong pangunahan ko kayo sa maikling panalangin. Lord Jesus, alam ko po makasalanan po ako. Ako po ay ipinanganak na merong Adamic nature. Pero Lord Jesus, mahal na mahal mo po ako kaya namatay ka sa cross para sa akin Panginoong Jesus I invite you into my life right now Be the Lord and the Savior of my life Be the driver and the pilot of my life from now on Please Lord Jesus forgive me for all my sins past, present and future Holy Spirit, tatakan mo po ako ng selyo ng iyong ownership from now on God the Father I know you are embracing me right now Holy Trinity and undivided unity God the Father God the Son God the Holy Spirit I know you now live in me and you will direct me for the rest of my life Lord Jesus thank you for coming into my life from now on you are now my Lord and Savior Thank you Jesus alam po ba ninyo kung kayo po ay sumabay sa maikling panalangin na yan? I believe you got saved. You got born again. Ang gagawin mo ngayon, magbasa ka ng Bible daily at ibahagi mo rin si Jesus sa mga ibang tao na alam mong nangangailangan na makarinig ng kanyang ibanghelyo o ng kanyang gospel. Sapagkat naniniwala ako, naligtas ka, ligtas ka na ngayon, para maligtas din yung iba sa pamamagitan mo. I mean, sa pamamagitan ng pag-share mo sa kanila ng good news ni Jesus. Hindi po natatapos sa atin ang salvation. Naligtas po tayo. Yes, check. Hindi na po mawawala ang ating salvation. Yes, check. Forever and ever, kapiling na tayo ni Jesus. Yes, check. Pero paano naman po yung mga kamag-anak niyong unsaved? Yung mga kamag-anak natin na hindi pa nakakarinig ng gospel ni Jesus. Well, we have to tell them the real gospel. And the gospel is, Jesus died for the sins of humanity para lahat ng maniniwala sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share the wonderful love and grace of Jesus. At tandaan mo, kung tumanggap ka kay Jesus ngayon, congratulations. You have now eternal life. Okay? You have now this kind of eternal life the eternal life na pinangako ni Jesus sa John 3:16. Thank you and Jesus truly loves us all.